Oh yeah! Basketball. Puro lang basketball. Pero mauntat ka ng bisyo mo sa basketball kung magsakit rin ang tuhod mo. O akan di ko gusto pwede matabo ra karaken ha. Kaya gusto ko maski 1 million years old rin ko. Hindi pa basketball mo gyapon ako. Are you crazy? So amo dyan share ko ang diskarte ko ha. Green sa green shell. Literal yung nga green shell kay green kag shell. Ha? O anti-inflammatory ha? Anti-inflammatory ra. Explain ko ra karon later. Ra mga style. O dyan pagid ha, omega 3 fatty acid. Same man sa shell. Ang shell omega 3 fatty acid mura anti-inflammatory girata na nga compound. Ora, that's it. So anti-inflammatory kaya murang nagabulig nga hindi magbanog or maghabok ang atong tuhod after ka basketball. First ka 52 ko ora ugatikal ora tang karagabatsag tingod sa diskarte ko kadya ha. Anti-inflammatory greens, omega 3 fatty acid ha, kag anli magyapon ng rice fried rice ra, fried in beef tallow ha. Okay, rock and roll padayon maski 1 million years old basketball mo Japon ha. Yeah, good try. Yeah.